Good morning! Asa na yung froggy na yun? Yan, lalakad niya yung mga dogs. Si Yung wala pang ano. Wala pa pala pati si Groot eh. Hali, maliligo ngayon yan. Liligo mamaya pagkatapos maglakad. May mga lunch naman. Ayan. 1 week na eh. Wala na pinaliguan sila na. Para laging mabango ang Grootinting mahal. Sa si Yung. Ay! Ay! Ano po? Opo, wait lang. Hanay. Lalagyan ka pa ng harness ni Daddy. Lalagyan ng harness. Good morning, guys. 4 years old na pala to. Kala ko 3 lang siya, guys. 4 years old pala siya. Kasi 2014 siya. 2014 kasi siya dumating sa amin eh. Yung shinare ko pala, ano lang yun. Sino 2014? Si Grooty. So, 4 years old na to. Yung baby, yung baho ng ilong niya. Bakit? Eh, dahil yata sa pink. Pag pink, mabaho yata. Shoes? Nagsaing na ako, guys. Sinalang ko na din tong ano, vegetable dumplings. Mag-ano lang kami ngayon. Mag-shin ramen lang daw kami ngayon. Very light lang. Kasi may ulam pa kami dyan. Yung niluto ko kahapon na pork steak. May daming natira. So, yun na muna lunch namin yan para maubos. Kain tayo, guys. Sobrang pula nun sa akin kasi nilagyan ko nung ano, yung tira namin kapon na rice cake. Ayan. Tapos, dumpling. Ang sarap nito dati. Manamis na miss. Yung... Parachara. Oh, parachara. Umalis niya ako gabi. Hindi. Rammers. Bagay siya sa mga maanghang talaga. Crunchy. No? Subukan mo. Ano yun? Radish. Kain, guys. Hi, Yung. Ay! Hinay lang kita eh. Nag-ano ka na maglaro. Hi, Yung. Aray ko. Kanggadog ka talaga. Aray! Ay! Ano? Tapos na siya paliguan ni Daddy eh. Shh! Patayo ka muna. Bango-bango naman Yung. Halika dito, ay! Dito. Bango-bango Yung namin ah. Ha? Ano yun? Si Maggie na nakasalang, guys. Ayun. So, habang papaligo si Daddy sa dogs, ito ako naglilinis naman ako ng kwarto namin. Nakapagwalis na ako. Ayun, magpapalit ako mamaya ng bedsheet. Tanggal ako ng mga likabok dyan. And maglalaba ako mamaya ng mga higaan ng mga dogs. So, nilabas ko na. Ayun, medyo na ano lang ako. Tinamaan na naman ako ng kutsilyo. Nakakainis. Yan o, ang pula. Colorx. Buti mababaw lang. Yung ano lang, yung outer skin lang yung nadali. Pero mahapdi pa rin. Maglalaba pa man din ako. Masasabunan. Shhh! Huwag ka dyan! Alis dyan! Yung! Ay, nako. Ang saya talaga wag kami doggies. Hindi ko ma-imagine yung apartment na to kung wala kami kasamang dog. Sobrang boring. Lalo't kami lang dalawa dito ni Daddy. Kapag kami pasok si Chris. Tapos pagdadating kami, pag-aalis kami, mga nakaabang. Mga gumaganyan-ganyan yung tail nila. Ang saya-saya nila pag dumadating kami. Ano Yung? Lalo na ang Yung na yan eh. Playfully. Ay ko! Bigat mo na. Ayun. Sa ano pa injection ko to ng anti-rabies. Ito na lang ang walang anti-rabies eh. Tapos ipapa-update ko naman yung anti-rabies ni Groot tsaka ni Poknut and ni Maggie. So sabay-sabay na sila sa March or April ata yun. Good morning, guys. Prepare na si Chris. Ayan na siya. Uy! Nakaano pa. Nakabrief pala. Ayun, na-prepare ko na din yung ano niya. Yung almusal niya. Ayun, wala pa akong tulog. Nakakaloka. Sakit na ng ulo ko. Nagsimba kasi kami kahapon. After namin magsimba, wala palang vlog kahapon, guys. Ayun. Pag Sunday, wala siguro munang vlog. Pag-ano muna namin yun. Day off ko sa pag-vlog. Ayun, nagsimba kasi kami kahapon after ko gumawa ng... Anak, hina mo, malakas pa yan, anak. After ko gumawa dito sa bahay. Tapos pagkasimba, sabi ni Daddy, parang gusto niyang panoorin na yung Black Panther. Baka mawala na sa sinihan, di ba? So, dali-dali kong inano si Emma.
may message, sabi ko, kung may pasok siya, sakto wala. Eh, sabi ko, tambay ka muna dito. Samahan mo lang si Chris, kasi ayaw sumama ni Chris sa, sa movie. Samahan mo lang si Chris. Ayun, pumayag naman si Ems. Tapos dito na natulog si Ems, alas 5. Alas 5 na siya umuwi. Dito ko na pinatulog kasi akala ko pagkadating namin sa, sa MOA, makakanood kami agad. So, nakuha namin time is 9:15. Parang last full show na ata yun. So, mga 12 na kami nakauwi. Kaya, ayun. Ganun lang. Parang panakaw lang yung ano namin, panonood ng sine. Hanggat wala pang bantay dito. Uy, iho! Kaya ka na naman. Binuksan mo na naman kasi yung TV eh. Magpantalon ka na. So, ayun. And then yun nga, kaya wala pa akong tulog kasi pagdating namin, may naka-park na motor dyan sa, sa garahe na hindi diniretso dito sa unahan. Eh, ang luwag-luwag. Isang kotse lang yung yung nakagarahe. Ay, meron pa ba? Nawala nga sa washing machine kasi. Kaya naghanap ako ng hook. Nakuha ko yun, kaso di ko alam kung nalaglag o ano eh. Nawala din naman. Sabi ko, babalik ko yun eh. Yung hook ng ano niya eh. Kaya mo, baka nahulog sa ano. Eh wala na nga, naghanap na ako, naglinis na ako sa CR eh. Baka nga nahulog sa drain. Wala, hindi nahulog yun. So, ayun. Hindi tuloy kami nakapasok ng ng diretso sa sa garahe. Eh hindi rin naman ang inaalala ni Froggy, baka umalis yung motor. Tapos pilitin na makadaan sa gilid ni Toton. Eh magagasgas yun kasi kasi last time bigla na lang nagkagasgas si Toton, parang galing sa motor or sa tricycle ganun. So, hindi na umilig si Froggy kahit nagalit siya. So, iniiwasan niya lang na magkagasgas ulit. So, ang siste kagabi, tinulugan niya doon siya natulog, nagantay siya ng 3 oras ata, hanggang alas 3 ng umaga. Madaling araw, kasi baka daw alas 3 umalis. Kasi wala naman talagang dyan, nakapark na motor eh. So, bali, parang dayo daw. Mamaya na, kumain ka na muna. So, ayun. Kaya ako din naman, ako makatulog kasi mamaya mapaawa, ayun, ganun. Kasi naiinis siya kasi hindi pa diniretso. Sana ginamit man lang daw yung utak na. Ang lawak-lawak nung parking. Bakit hindi diniretso? Doon pa sa may, sa may bubong ba? Eh, sikip nun, diba? Talagang daanan lang yun ng sasakyan. Eh, dito sa unahan, pwede pa yung tricycle, tsaka isang sasakyan, yung ganun. Kaya, ayun, si Froggy din, alas 5 na din niya natulog. Kaya ako wala. Hindi na ako nakatulog kasi may pasok nga ito. So, gising ako ng maaga. Nakakaloka. So, ayun. Ang ginawa ni Froggy kasi hindi nga lumabas ng alas 3, hindi bumaba. Nag-iwan na lang siya ng note dun sa sa motor na tawagan siya. Iniwan niya yung number niya na tawagan siya pag aalis na. Tapos nilock niya yung gulong. Nilock niya na lang. Sabi ko, ba't mo nilock? Mamaya mapaaway ka pa eh. Sabi niya, hindi. Mapaaway talaga ako kasi sa katangahan niya. Di niya pa diniretso. Sana pinagbigyan niya na akong nakapag-park ako ng maayos. So, alas 6 na wala pa din naman tumatawag parang. Pero gisingin ko na siguro yung paraan. Kasi wala pa eh. Hindi nga siya makakaalis pa eh. Pag may tumawag na siguro. Anyway, yun guys, dumalda lang ako. Finally, nakaload na kami ng Black Panther. Black Panther ba sabi ko kanina? Baka Pink Panther. So, ayun. Sunod ng Infinity War. Kaloka. Pink Panther. Di ka sumama, ang ganda. Gusto Tomb Raider. Susunod. Di naman si Angelina. Sabagay, matanda na si Angelina. Tomb Raider daw gusto niya. So, yun lang guys. Bala ko sana ngayon, Monday, i-renew ko yung yung mayor's permit. Kaso ganitong wala pa akong tulog. Alas 6:15 na. Ay, baka bukas ko na lang gawin yun. Or depende sa mood ko mamaya. Hindi kapag ganitong kulang ako sa tulog is, alam mo yung nakakairita, diba? Kasi para lutang ka, yung yung physically
gising ka, pero yung utak ko parang gusto matulog. Ano yung white socks? Hindi pa. Yung itim na lang muna gamitin mo. Dumi-dumi ng mga white socks mo. Grabe. Alert. So, yun. Late na nga ako ng ano eh. Dapat January 1 pa yun. Mga first week of January na rin ko na. Baala na. Kaloka. So, yun lang guys. Good morning. Maggie? Ang ginagawa mo dyan, Maggie? Dead ba niya ako eh? Kanina pa yan eh. Ha? Umupo lang kasi dyan si daddy kanina eh. Pupupo din. And dito si Yung Yung. Oh, don't tell me. Gusto mo din. Ang Yung Yung. Yan si Poknat. Ayun si Poknat pala sa amin niya natulog. Grabe. Tawag dito? Ang likot. Hindi siya mapakalit. Tapos alas 3, pinalabas ko siya. Umihi. Sakto. Papasok na din si daddy. Tapos bumalik ulit. Tapos mga alas 5. Ayun, lumabas na rin ako. Kasi hindi nga ako makatulog. Lumabas na siya. Lalabas ko na tuluyan. Color. Ayun. Oy, bruha. Sarap buhay dyan ah. Naligo naman ako, mami. Pinaligoan ako ni daddy eh. Jesus! Oy. Bruhilda. Walang pakitong tababoy na to eh. Oh, yung lapit na kay daddy, yung dali na. Huwag ano ka na, lalagyan ka na ng leash, dali na. Dali na. Ba, yung. Da, yung. Puknat! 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 Kawali, kot mo matulog ah. Umakit ka pa sa kami. Hello na guys. Ayun, kumakain na yung mga doggies. Pero ano muna ngayon? Dog food na muna. Kasi walang luto ang mami. Yan. Ang gluten. Kasama namin sila sa kwarto eh. Ayan. Ngayon lang din sila lumabas. Gutom na kami. Kulang pa yung tulog ko kaso panay-vibrate yung cellphone ko. Sila yung sa store, may mga kailangan na info sa akin, mga tanong sa prices, sa seller's price, ganun. Sellers. And then yung mga nagbayad daw, kung mayroon na, pasa ko na. Ay, mabigat pa rin tuloy yung mata ko. Pero naka-idlip naman ako, hindi nga lang fully. Hindi pala kasi ako uminom kagabi nung nakalimutan ko eh. Ay! Yung Laxent na nagluta. Kasi pang ko yun eh, parang sleeping pills ko din yun eh kapag yun umiinom ako nung dire-diretso ang tulog ko. So kaya siguro hindi ako nakatulog kagabi. So, ayun. Mamaya, lalaklak nga ako nun. Ay, speaking of Laxent, wala na pala. Naghihingalo na yung stocks ko, guys. Wala pa daw. Si main, yung main na kinukuha na namin. Si Glutaworks, na hold daw sa sa customs. Kasi mainit ngayon yung mga diba? Yung mga oral glutathione. So, ayun. Kaya siguro hinold na muna niya. Sayang ang daming nagkahanap ko. Bultuhan kami sa kanya guys. Kaya distre niya ako. Ayun. Ayoko naman din kumuha sa iba kasi di mga fake. Baka mas scam lang ako, sayang. So, huwag tayo sa kikitain. Doon tayo sa sigurado. Ayun. Punta lang kami ni daddy sa sa labas. Jollibee lang kami. Kasi wala lulutuin. Walang gulay. Wala nang gulay dyan. Yung mga noodles naman. Ayan, na bago ulit guys, yung ayos. Inurong na dito yung yung isa pang shelf. Tapos andun yung TV. Tapos lagyan na dito ng ayan. Pero ito tatanggalin pa to eh, para mas mas maluwag. Malagyan pa dito ng shelf pa na yung matibay-tibay ba kasi hindi hindi malagyan ng mabigat. Nakakatakot, papatanggal na lang namin. Ching ching! Ah, dance na baby. Uy. Dance na dali. Dadida, dinti, dadida, dali na, dance na. Dance na. Dance na.
Cute-cute niya yun. Ching! Hop! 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 Ayun! Hop! Jump! Jump! Jump na! Jump na! Gandang bata. Jump na, jump! Jump! Ala, mapabuhat pa. Ayan, para yung mga buyer, ano na lang, pupunta rito, mamimili sila, yung ganun. Kaya kailangan namin ito mapatanggal para mapalagyan pa ng display. Ayan. Ayo, Cash! Kalbo! Kalbo! Uy! Hi! Ah? Disneyland. Disneyland. Trip to Disneyland. Ayan. Op! Magagawa na, op! Op! Ala! Itinakas na ni Ching Ching. Ay! Ayun, nakita naman yung camera. Oh. Ay na, patampulan ng mata nito. Ay! Ay! Oh, kiss na sa guys, kiss na sa guys. Ay, naku, inagaw na kayo po. Naku po, patay. Patay na yung camera ni Tata. Ayaw ko na naman. Naku, patay na yung camera ni Tata. Naku, patay na. Hi guys! Hi guys! O yun. Ayun. Hi guys! Ayan si Ukash. Oh, may nakita na naman siya. Eh, noon yan. Kasi yan ano. Ito, oh, binuksan ko na ulit yung camera. Oh. Wala, kahit ano na lang. Like the top is Ayun. Naayos ko na guys yung ano, yung business permit. So bukas okay na yun. Kukunin ko na lang ulit sa ano sa tawag dito? Miguel! Ano nga yun? Pinunta ko kanina. City Hall. Pero naloka ako. Grabe yung tax. Basura, fire, yung maintenance ng building na to, na kahit na nagbabayad na kami ng ano, ng renta, may tax pa rin yung ano, yung maintenance, city engineering, chuban eh. Diyos ko, alam niyo yung ano, yung mga bagay na hindi nyo akalain may tax. Kulang na lang pati hininga namin eh, ano, taksan. Color. Sa bahay. Balik na lang sa bahay. Miguel! Pero okay lang yun. At least ano, legal, diba? Ano tayo, taxpayer tayo. Miguel! Pero nawindang lang talaga ako. Grabe, nag times 3 yung binayaran ko nung ano, last year. Kasama na 2,000 plus na ano, na, ano ba yun? Yung late kasi ako eh. Late ako nagpa-renew. Late ng isang buwan. So, 2,000 yung ano ko. Multa ko. I'm home na guys. Nagluluto na ako ng ano, ng ulam namin. Ayan. Isa lang ang bawang sibuyas. And then ito na yung chicken. Sago ko ng afritada. Chicken afritada. Ayan. Then, pinray ko yung mga veggies. Carrots, potatoes, and bell pepper. Super bango. Ayan. Tapos yung ano, yung sibuyas, ganyan lang yung gaya to kasi manamis-namis to eh, yung sarap niya, lalo na sa ano, sa sweet and sour. Masarap din tong white onion na to eh. May nag-suggest nga sa inyo, ano yung ko daw, adobohin. So di ko pa na-try. Ang dami niya, no. Subukan ko nga. Ayan, tapos ito na yung sa doggies. Pork naman to ngayon guys. Hindi naman ano, hindi laging beef yung ano, yung ginagawa ko for dogs. Minsan pork yan, yung giniling. Ayun. Tapos carrots and then sayote. Yan. Hindi ko nilagyan ng toyo ngayon. Konting salt lang. Nakabantay na si Paknit. Asa na yun? Yun. Paknit! Dito ka na, Paknit? Ha? Ayan, 4. Distribute na. Sino ang anak mo? Ayan na. Hindi makakalapit. Hindi makakalapit. Yes! Oy, Grote! No, no! Oh, talaga, oh. Dali! Huwag ka kasing tumakbo! Si Miguel! Ay, mami lang. Ayan, luto na guys. Kakain na tayo. Patingin ako yung nano mo.
Ito na, ano to, oh, na napaso daw kanina. Nagluto ng lomi. Tsaka yakisoba. Nasabi ko sa iyo eh. Ayan. Luto na siya, guys. Okay, okay. Sige. Ayan, mag-aay na ako. That's it, guys. Dinner na. Kain-kain. Tapos na yung mga doggies na una na. Oh, bakit nandito ka na naman, Maggie Choi? Ha? Hindi ba finish ka na? No, no, no. Bawal siya niyan. Kain tayo. Ayan. Sakit pa? Buti hindi nalapnos yung ano mo. Kamay mo. Yung nag... Third degree. Oo, yung basta na ano siya. Sugat-sugat. Pabukas na yung AC, Daddy. Ayun guys, nakababad na ako sa ano sa serum. Ayan, kung makikita nyo. Basa-basa pa. Ayan. Paligo na rin si Daddy. Daddy, itong camera natin parang gusto na magpahinga. Lagi kasi nababugsok. Colors. So, yun. Minsan ano na siya, matagal na siya mag-focus. Kuloko. Wala ka carry. Tumaob yung bag ko. Lumabas siya. Ayun. So, tulog na si Chris. And, ito na lang mga doggies ang hindi pa pupunta sa kanilang ano. Si Groot na lang pala. Si Yung Yung, ayun na. Ay, sus naman ang Yung Yung na yan. Baby na baby. Oy. Ayun. Tapos si Maggie. Naglanta ng mga labahan. Kasi kalat-kalat. Shoot dito sa ano. Uy, chinelas mo na ito. Ba't di mo nilagay? Kunin mo. Hindi niya makuha dyan. Ayan, good night. See you tomorrow. Good night. Good night. Bye-bye.